Pinoy Bus Driver TV. Usok sa bahaw. Wow. Artist song. Ano ba? Naging gagalo. Julay lang yan. Julay mo na.
Pili, ano yan? Sobres. Ayan. Trailer. Tayo. Ada presyo tayo. Ada presyo na pili.
Pero kung palit-palit.
Boleh makan apa? Berarti nak kalau pergi. Yang mana jam keram datang? Yang mana jam keram datang? Mobil yang besar ini. Masalah nak ada orang ada. Ini siguro mag-protect na. Yung pa, papasok sa kaliwa. Ragazzi, dele. Supposed to be prepared. July 1.
Sa Bicol. Ano pa? Yan, kabilang ka. Ano ba? Kaya mo na rin yan. Maganda yung day isda, pamili. Mura sa kasilahin. Doon, oo. Bahay ng mga padala natin na steroid. Diba? Mura, pag hindi ka pumasok dito, lalakad ka. Oo. Wala na para Wala ka pa ba dyan? Hindi ka ano papasok ito, nalapa-lapa ka ba? ano kayo dito? Oo. Ganti pag wala ka pang sasakyan mo, gusto ka makabiyahe. Oo. Wala na naman yung Wala ka. wala pang Paano ko yung pili? Ano yung isang ayaw mo doon long? Ito lang kalusot eh. Kasi dapat na yung mga laki. Kaya tayo ang nag-version naman. Davao yan eh. Malalaking mahaba. 72 seaters yata. Ang 45. Kasi ano yan, may siyang. Abay siya yan. Oo. Pero, Di ba tayo mga meron tayo mga mas magaling mga Oo. oo, service. mga siwa na sigagat mo yung ano. Oo. Pero, Ay, kung sasabi ko yung nalulubin yung Pirulino, Pilino, tayo rin. Pero respeto na natin. Nalulutulo. oo. Wala naman yung milyon. Pero po, Pero rin, tumilip sa akin. Kasi hindi naman na oo. yun, sinasabi sa'yo.
Hindi pa siya tinaw. Konting sa tao ko, parang wala eh, malinig eh. Siguro kabisado. Sunod eh. Ah, oo. Mababa dito eh. Isang beses, nangyari sa naga. Terminal, binaha. Hindi pero siya nang ligaw. Ano? Di ba?